Hello po, welcome po sa channel na to. So, ang gagawin kong video ngayon is overhauling of SelfJector Purifier. So, ito na. Na-prepare ko na yung mga gagamitin natin rods and tools. Isolate the power and the bulbs connecting to the purifier. So, after preparing all the things, after isolating the bulbs, the power of the purifier, so pwede ka nang start mag-overhauling. So, overhauling start for the copper. Tandaan kasi sa may area dito may maliit na alin dito na kailangan tanggalin para maibaba ang inlet pipe. When overhauling purifier, lalo na pag hindi mo galamay yung machine, is kailangan mong magtingin ng manual. So, like ang dapat may dalang manual, lalo na pag hindi mo galamay siya, para hindi ka magkakamali ng ginagalaw. Pag angat mo ng cover na niya, makikita mo na agad doon yung mga parts ng purifier. So, sa taas, andun lahat yung mga heavy chamber, light liquid chamber, yung mga impeller niya, yung inlet pipe, dito mo makita. So, tatanggalin natin isa-isa to bago may iangat yung bowl assembly. Bowl assembly, itong malaki na nasa baba.
Huwag kakalimutan yung cup nut na nasa ilalim, nasa loob nitong bowl na to, kasi hindi mo maangat ang bowl assembly pag tinitanggal ang cup nut na nasa loob. Kasi minsan nakakalimutan ko rin tanggalin to pag hindi ko tinignan ng manual. So, syempre kahit palagi kong ginagawa to, tumitingin pa rin ako ng manual. Hinihigpitan yung disc para lumuwag yung sa lock ring, kasi pag mahirap tanggalin tong lock ring pag hindi na-compress yung sa ilalim. Pag nakaganito lang siya, mahirap to tanggalin. Kailangan ng pinakamalakas na pukpok. Kahit anong gawin mong pukpok, hindi matanggal yung lock ring pag hindi mo siya ibaba yung pag hindi nag-compress ang disc. Kasi mas magandang i-compress ng disc para medyo lumuwag ang lock ring bago lumuwagan. So, yun yung ginagawa dito. Salamat po sa panonood sa video na to. Kung nagustuhan nyo ang video na to, subscribe kayo sa channel na to and click the bell button for more videos.